morning mga Pax. Na-upload ko na yung huling gala natin mga Pax, kaya kailangan na ulit natin ng bagong vlog. So ngayon yung pupuntahan natin mga Pax, yung Buhay Forest sa sa Magallanes, Cavite. Binisita ko mga Pax yung Facebook page nila. Sarado pala sila pag Lunes at saka Martes, para daw makapagpahinga yung nature. So good thing siya, mayroon siyang araw ng pahinga. Wala siyang karatula kung saan ito papuntahan kaliwa. Basta magbase lang tayo mga Pax sa Waze. Tingnan natin kung paano yung sinasabi ng Waze. Pero mukha naman papunta tayo ng kagubatan mga Pax. Sa forest naman tayo papunta. Buhay Forest. This way to Buhay Forest. Tara, mga Pax. Pula naman siya mga Pax. Masasabi mong tama na yung dinadaanan. Buhay Forest. So rough road pa pala yung daan. Hindi. Dito lang sa park. Simentado rin mga Pax. Buhay Forest. Forest pala yun. Naghang ako dun sa Buhay Forest. Dito lang. Forest niya pala. But may nature rito mga Pax. Station 1, the last stop. Station of the cross ko. Wala ko nature. Yung mga station ng cross pala. Wala mga nature ng Pax. So ibig sabihin, ang Buhay Forest, may pagkano rin siya. Pilgrimage. Lugar. So, saan ko yung parking dito? Parking lang po. 10 pesos po. Ay, sorry po. Magkano po? Saan po? 10 po. Doon na lang po. Mataas. Shit. Sige po.
Yun, parking mga box. Huwag ka maulat kaya rito mga box. Sigurado. Dito, ito sa dulo. Ayan. So maraming napunta rito mga box na mga nakamotor. So isa rin sila siya sa mga tourist spot ng mga riders. So, meron dito sa baba. Wala lang, bundok. Yun. So yun mga paks, nandito na tayo. So nag-parking lang tayo sa taas. Tapos magpaparegister tayo sa baba. So may horseback riding din pala rito, 70 pesos. Tapos pag magpapicture lang, 20. Ba't kaya kailangan pang sabihin na ano no mga paks, horseback riding? Hindi ba pwedeng horse riding na lang? Wala naman sigurong horse front riding, di ba? Horse front riding. Mag-isa lang po kayo, sir? Opo. Pangalan, address, date, pangalan, address, contact number po, date, pangalan, address, contact number. Yan. Show natin yan. CR po. Sige po, kahit yun. Lumabas na lang kayo. CR muna tayo mga paks. At kanina pa ako yung sa biyahe. Ganyan din pala. CR na. Saan? Kasi mga paks, nandito na tayo sa Buhay, Paris. So ganito yung daan niya mga paks, pa taas. So mararamdaman mo talagang nasa forest ka mga paks. Hindi na ba ito eh? Mulawin. Ano? Merve na kaya? Mga paks, kapag pumunta ka rito tapos mag-isa ka lang, mapapasana all ka na lang talaga. So may mga kasama. Bawal pumanigarilyo dito. Hindi ko alam kung ilang steps to mga paks. Hindi ko na itanong. No vendors allowed. Tapos bawal magkalat. Parang pagsasayaw lang yan eh. Bawal magkalat. Wala, matarik ata mga paks. Parang mas matarik siya kumpara dun sa papunta sa Tayak sa Rizal. Hingal ka agad ako mga paks. Laki pa naman ng bag ko, bigat. Yan, lapit tayo sa tuktok. Yan, laki kasi ng bag natin mga paks. Hingal tuloy tayo ngayon. So ito na yung makikita sa taas mga paks.
So yun mga Pax, kahit Webes ngayon, crowded siya o maraming tao. How much more kaya mga Pax pagka Saturday o di kaya Sunday kayo pumunta rito. Ewan ko lang, nagkataon lang mga Pax. Pero usually kasi pagka pumupunta ako sa mga garden, weekdays ako pumupunta para konti lang yung tao. Pero dito kasi siguro sumisikat na siya kaya yan, marami na rin tao mga Pax. So parang di ko kaya na yung ginagawa ko dati na nagtra-tripod lang tayo, nagre-remote kasi may mga nakapila. Subukan ko hintayin mga hanggang alas 3 mga Pax kung marami pa rin tao. So, tara na mga Pax. Wala masyadong kuha doon. Tinamaan ako ng hiya mga Pax mag-picture ng solo. Pero at least nakapagpalipad tayo ng drone. So pauwi na tayo mga Pax. I-search ko pa mga Pax kung ilang steps to. Hindi ko naman kayang bilangin. Yan din yung view niya mga Pax habang dinadaanan nyo. Ngayon mga Pax ay Webes. Hinintay ko pa rin mga Pax na pumunta yung tao bago ako nakapagpalipad. So, ngayon, uwi na tayo. Magla-lunch muna tapos uwi na. Picture mo pasangan yung Pxrple ng mukha nun eh. May kalapati. Actually may picture ang pang kalapati eh. Table, may siso. Tapos may mga swing. So wala na akong oras mga Pax para mag-picture pa. Tapos dito may mga pagkain naman. Ayaw na tayo ng Paris mga Pax dito sa Buhay Paris. So, lunch muna tayo mga Pax. Buhay Paris. Paris po, meron. Kakanin po. Sige po.